Okay, let's have the review of related literatures and studies. This will be after the scope and delimitation. So when you say class literature review, it's a critical analysis of a published or even unpublished na mga works, mga body of knowledge. And how are you going to do the analysis? You have to summarize. You can also classify and even compare one research to another para magkaroon ka og kanang basis pod sa imuhang research and magkaroon og background information about your problem. And then mag-review og mga literature. Lahi ang literature, lahi ang studies ha. That is why it is called review of related literatures and studies. Okay? And also review of theoretical articles. So natay duha ka klase. The first one is conceptual literature. Pag moingon gani na og literature class, these are information na makita nato sa mga books, sa mga journal articles, and other form of materials na related sa inyuhang present study. And then data-free siya. Data-free meaning these are not results of any study. Wala siya ginadeclare na mga findings but mga information lang yun. And they are non-empirical material. When you say non-empirical, these are product of observation, experimentation, and analysis. So dili ing ana ang literature ha. Ang mga literature kanang mga published lang na mga information sa mga books, sa mga journals related to your studies. May it be coming from a foreign na author or even local na source. Basta literature lang siya. So for example, COVID-19. So mangita lang mo og anything like journal article about COVID-19 pero kana mga information lang sa COVID-19 kung unsa na siya, unsang virus nga nagakos ana, unsa ang mga signs and symptoms, unsa ang current treatment, kana mga literatures na sila, dili na sila studies. Pag studies, study yun na siya, thesis, dissertation, mga undergraduate na mga works. Ana. So unsa ang mga sources ato ang related literature? You can have it from the almanac, the books, even the dictionaries, like if you want to define word or words, and then information from the encyclopedias, handbooks, even from the internet na mga articles, mga blog posts, mga news articles, journal articles, magazine articles, and newspaper articles, related literatures na sila tanan ma-under. Okay? Now, pag related studies ang ginapabuhat, syempre, mao na gid ni ang result sa studies. Mga empirical based, meaning product of investigation, observation, or experimentation. So, unsa example sa mga related studies, mga scientific paper, thesis, dissertations, pero pwede siya published, pwede po siya unpublished. And just like the conceptual literature, pwede po gikan sa foreign or local sources. Okay, so what are the sources of our related studies? We have here the dissertations, the internet. We have a lot of studies na sa internet, pero not all of those studies are published ha. Published lang siya sa website pero not sa mga journals. Okay? Mga research journals pag published na gyud siya nga studies. And then survey reports and mga thesis. Okay? So, mo ni siya ang atuang pwede include sa part sa review of related literatures and studies. Now, napod tayo ginatawag o gray literature. These are literatures referring to research that is either unpublished or has been published in non-commercial form. Non-commercial form. Kay kung mga ano magud na siya, research journal, commercial na siya nga form, na magud na bayad pag imuha na siyang
i-explore. Diba daghan og journal sa internet nga dili nimo mabasa ang tibuok content sa journal kay tungod magpabayad sila. Pero kung sa mga non-commercial forms lang sila nakapublish, we call it gray literature. So just like government reports, mga reports like sa DOH, pila na ka-COVID cases ang naakaron, report sa LGU Gensan, pila na ang cases sa Gensan karon, those are gray literatures. Policy statements and issue papers, kanang mga EO sa Gensan, those are policy statements and issue papers, mga executive order, may mga number, okay? Sige. And then conference proceedings, mga kanang mga results sa mga ito to kanang mag-meet bitaw mga senators, even diri lang sa sanggunian, kanang minutes sa ilahang meeting kana. Preprint and post-print articles, thesis and dissertations pero na-publish siya in non-commercial form, research reports, geological and geophysical surveys, even the maps, the newsletters and bulletins and fact sheets. These are all gray literatures. Now, ang pangutana, can you use gray literatures in your research? Pwede ba nato siya makuhaan og information? Actually, yes. Bisan pa og i-publish lang na siya sa non-commercial na form, but still, they also have important information that may be related or relevant to your study. So, pwede lang. Now, what is the purpose of literature review? Nganong kailangan yun nato ang literature review sa thesis? So, number one, through the literature review, we can find out what information already exists in your field of research. So, kung ang inyong study kay tambal para sa hypertension, because of the literature review, we can actually determine unsa na ang mga information about sa hypertension. Unsa ang hypertension, unsa ang mga factors, unsa ang cause, or unsa ang kanang mga normal BP, unsa is existing na mga tambal kana tanan, mabalaan nato na through the related literature. So unsa ang mga tambal o unsa ang problem nato sa mga existing na mga tambal. Okay, that's number one purpose sa literature review. And then number two, identify gaps in literature. So pag maingon ka og gaps class, like this one, a research gap is defined as a topic or area for which missing or insufficient information limits the ability to reach a conclusion for a question. So gap, pag maingon gani kag research gap, na ay mga studies, na ay mga related literature, pero still na ay mga missing information, na ay mga insufficient information nga wala natubag sa mga existing na mga studies. Na kay gusto matubag nga pangutana pero pag mangita ka sa mga related studies, dili gyud nimo siya matubag-tubag kay kulang ang mga information. So kana isa na siya ka purpose para makita ang mga missing information na pag missing daay ni basin pwede nimo siya ansiran sa imuhang sariling research. Okay? Para makatabang ta sa body of knowledge. That's number two, identify gaps in literature. And then number three, we have find other people working in your field. So because you are looking for existing na mga literatures or studies, then you can see also the authors there. Now they are also working in this topic. So pwede po ta maka-establish og collaborations with them. We can work with them. Or example sa mga descriptive na mga studies, you will be adapting questionnaires. So makailan ninyo to na mauni ang author ani, and then if you like to adapt their questionnaire, you really have to contact them. Mangayo jud mo og permission nga you are going to adapt. You will use their questionnaire. So ana siya ha. And then identify major seminal works. Actually, almost the same with this one, that you will really see through the related literatures and studies review ha, kung unsa ang mga kanang important na gyud na mga na-publish na
o mga important na mga butang na natubag na sa mga existing na mga literatures and studies. And then identify main methodologies and research techniques. So aside atong mga questionnaire nga pwede ma-adapt sa mga experimental ang studies class, the review of related literature is very important because when you are going to conduct an experiment, dili ikaw ang muhimo sa imuhang sariling procedure or sa imuhang methodology. I-adapt lang pud nato na siya sa mga existing methodology and mao na siya katong sa title defense sa mga experimental. Kapag experimental lang ako ang unang pangutana gyud na mo'y method ani. Kasi dili basta-basta nga moingon ka og gusto ko og study about sa ano ma'am, sa hypertension. So mangutana jud ko paano man na nimo i-conduct imong study for hypertension. And kung naamoy makita na procedure or methodology, we have to assess if kaya ba siya sa eskwelahan or dili. Okay? Next, identify main ideas, conclusions, and theories, and establish similarities and differences. So sa studies class, especially sa mga related studies, important pud na siya nga mabalaan nato. Example na study sa ingani nga plant. Daghan kay nagtrabaho for that plant, no? Ato ang compare and contrast unsay similarity sa ilahang gikandak nga study ug unsay difference. And from there, pwede nato gamiton to nga information for our own study. And then provide a context for your own research. So mo siguro ni ang gina-minimum error atong mag-benchmark. Nga mangita mo og kanang study nga almost the same with your study and didto mo mag-work. Murag himuon ninyo siyang guide so that mabuo pod ang inyuhang paper. Okay? Yes, unsa man conceptual framework, Aliseya. Ma'am, sa conceptual framework ba, may content ba ang conceptual framework na from the result, ma'am? Or assume na lang ang naa sa conceptual framework? Conceptual framework is just the declaration of the variables sa inyuhang study. So you just have to identify sa inyuhang independent variable o sa inyuhang dependent variable. So kada lang man inyuhang ibutang sa conceptual framework. Okay. Kay may format ko na nakita, ma'am, na conceptual framework. Murag naa siya gamay na summary. Murag naa siya summary from the results, no? Wala pa. Wala pa mo yung summary from the results since wala pa man jud mo yung results sa inyong study. So kailangan lang jud ninyo din i-explain. Ibutang ninyo ang diagram sa inyong conceptual framework. Kung i-explain ninyo unsa unsay nasa diagram na mao ni inyong independent variable, and then when you manipulate your independent variable, mao ni siya ang inyong expected outcomes, which are your dependent variables. Or kung isa lang dependent variable. Ana lang ana sa conceptual framework. Wala pa siya studies. Pero sa sunod, ma'am, if na may result, ma'am, i-insert na mo siya sa conceptual framework sad ang summary sa results or actually no need. No need na. Okay. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Dito na siya sa discussion. Okay, so asa na ta? Show relationships between previous studies or theories. Actually, it's almost the same with this one na naka-red. So mauna siya ang tanan purpose sa literature review nato. Ang RRL ilang pages, actually wala gyud siya kanang sa tawag na kanang limit, wala pud siya ideal number of pages as long as kailangan ninyo i-provide na nga mga background information sa inyong study, ibutang ninyo na siya. Bisan pag mag 100 pages na siya, grabe na 100 pages, kapuyot basa na. Bisan pag mag 50 pages na siya, pero kailangan dyan sa inyong study, then it's okay. Wala problema. Okay? Most of the time, ang pinakabaga nga part sa inyong papel kay ang RRL. Kay inyong gyud baya na siyang isa-isahon. Isa-isahon ninyo. For example, sa experimental, isa-isahon ninyo maghatag mo og information and related studies about your plant material. Maghatag pa mo og
information about sa sakit na inyuhang target. So for example, diabetes or hypertension and so on. And then maghatag pa mo og background information sa mga related studies nga asa ninyo gikuha ang inyuhang methodology o other pa na mga information nga needed sa inyuhang experiment. Ibutang ninyo tanan sa review of related literature. So I'll be giving you an example later kung paano nila gibuhat ang ilahang RRL. So kanilang inyong key points sa literature review. Pag magbuhat na mo og literature review, ang dapat ninyo tandaan, number 1, theory. Tell me what the research says, especially for the related studies ha. You really have to explain, describe, state ninyo kung unsay ginaingon dito sa related study or related literature na. Or kung study siya, syempre na siya methodology, so you also have to include the information on how they carried out their own research. And then tell me what is missing or the gap that research intends to fill. So based on the review of the related literature, you have found out na kanina mga butang missing sa mga existing literature. So naamoy aim na pwede ninyo i-fill to siya na gap through your own research. So na-mention na nako ang meaning sa research gap kagaina. These are information that are missing sa atuang study. Let me look at kung mangita sa ko kanang suitable sa inyong hanga RRL na mo'y ma-example. Kung saan siya pagbuhat. Wait lang. This is not. Kita sa ko ha. Puno kayo akong laptop, daghan kay kong files. Unahon na to ang descriptive nga research kung paano nila gibuhat. Saan ito ako gibutang? Oy, dahil lang ha. Okay, so just like this one. So this is how they did the review of the related literature. It's after the scope and delimitation, ha? So right after the scope and delimitation, review of the related literature. So they started with the discussion sa fake news. So kung nakita ninyo, daghan sila og mga in-text citation, narrative citation pa ni diri nga part kasi they included the name of the author or authors sa text. So ano ni siya, dili ni siya copy-paste. These are information related to their studies from the internet ug mura lang sila og naga-share bitaw, nagakwento nga ingon sa ingani nga author ang fake news mauni siya, pero ingon aning author na ni ingani po daw ang fake news, murag kag dire na gid siya magamit ang chismis class sa review of related literature, murag kag naga-chismis bitaw na mauna ang mga gipang-ingon sa mga authors, mauni ang mga results sa mga studies. So pang ano nimo siya diri, ipang sulat nimo siya sa imuhang related literatures. So, medyo mahaba class, ilahang review of related literature. Pinaghan man sila, fake news, fear-mongering, di isa-isa man nila. This is medical fake news and fear-mongering. Tapos nagbutang pa sila o mga di isa-isa nila ang mga pieces of information nga
na ay mga medical fake news. So isa-isa nila, so muna nga taas, medyo taas nila ang review of related literature. So dili pwede nga na ay paragraph nga walay citation ha, that is not dili na siya allowed. Kani manggod narrative manggod ni siya nga nga review of related literature, more silang nagakwento unsa ang ilahang mga nakita sa ilahang mga gipangbasa. So tama nang diha, pila to siya ka page? Tama sa page 23. O dili na siya ginahiwalay. By the way, wala ginahiwalay ang review of related literature ug ang studies. Isa na siya din ha. Kung nakita ninyo, wala sila part sa review of related studies. Isa na ni siya tanan diri na ay mga part din nga related literature. Tapos kay nagakwento man sila, so in the middle na po din ha nakapang-insert ang mga results sa mga studies nga ilahang nakuha. So pwede siya ingana ilang ka na ko ginapangita nga na ang murag sa pharma magud kay ilaha tong lahi ang pagkasulat nila sa inyong sa ilahang review of related literature. Pero pwede ra gihapon ninyo siya himuon kasi you have the freedom on how are you going to present the RRL. Pwede siya parehas atong sa medtech nga narrative, mura silang nagakwento sa tanan nilang napambasa. Or pwede po, wait lang, pangitaon mo kung asa na to. This one, sa farm, I'm not sure kung ilan man hiwalay-hiwalay, but let us see. This is for the blood glucose lowering. Ito natin ang RRL. This one. Review of related literatures and studies. Pwede po siya nga parehas sa pharma class nga naka-separate ang bawat themes. Sa medtech, giisa nila, mura lang sila og nagakwento sa tanan nilang nabasa, pasunod. Ang sa pharma, kung nakita ninyo, nakahiwalay bawat topic. So, naghatag sila diri og introductory paragraph, tapos nagsugod sila sa diabetes mellitus. So, sa diabetes mellitus, na sila yung mga related literatures din about DM, diabetes mellitus, included na din I think ang mga studies nga ilahang nakita. Tapos after sa ilahang diabetes mellitus, they have their plant material. So included na po din tanan about the plant material, gikan sa names, gikan sa description sa plants, and then even sa mga gamit sa plants, and ang mga results sa mga studies. So just like this one, mga results man sa mga studies ng mga 5 grams per kilogram din So after that, medyo mahaba ang ilahang discussion about sa ilahang plant material. Tapos nag-separate sila og gallic acid. This is the phytochemical constituent of their plant na considered as na ay anti-diabetic na action. So, gi-separate nila to na sila yung mga related literatures din samaan ni related literature man ni kaning description sa gallic acid. Pero napod sila related studies din Parehas methodology nga gihimo, related study man na siya about sa gallic acid. So, na siya, dili na kailangan ihiwalay ang RRL o ang related studies. Isa na. Yan napod sila another na gibutang din nga theme, glymepirid, mao man ilahang positive control. So, naghatag pud sila og information about their positive control. Unsa na siya, so na ay related literature, napod mga results sa mga studies din Even sa ilahang formulated tea, kay naghimo man sila og tea, so ang ilahang methodology manggod kay gikuha nila ani nga study. So kailangan nila ibutang sa ilahang RRL. Even ang uban pa nila nga mga methodology nga gigamit. So that's it. So you have the freedom class whether to have a narrative na kind sa RRL, parehas sa gihimo sa medtech, or kaning mga themes, sub-themes nga parehas sa pharma. Okay?
freedom na ninyo. Depende sa kung unsa inyong gusto mahitabo sa inyong review of related literatures. Any questions so far? Wala pa ko naman sa ako ang RRL ha. Pero I'll be continuing this tomorrow. Continue natin na siya tomorrow. Any questions so far? Wala?